guys, pauwi na kami. Ayan, pauwi na. Bye-bye. Bird. Sounds there. Wala sounds. Paalam na aking mahal. Baha. Yan. Oy, CJ in the house. Mga car wash boy. Say hi. Hi, CJ. Malupit. Malupit, maulan. Ha? Day. Bakit nyo kasi pinatungan yan? Hindi yan mga sampayan. Ginawan sampayan. Stairway to heaven. Aja ko sulod diri. Ayo. Hala, ano man na Marvin? Ay, kung sulan, bawa ako sa ulat. Si basaang. Ano? Asa dia? Ano ba? Wali si. Bakit ako dun sa taas? Ito yung... Amo wala diri. Ay. Papasok ako. Walis nandiyan sa loob. Kabasa ba? Na, pati dito, J. Marvin, oh. Dito. Sige ulan eh. Yatay ko sa ng mga buta kay mano yung mga sapatos. Okay na. Napatay na, basa na. Sabi ko, makit ka sa taas. Kunin si sabi. Kaya tayo. Bakit ako sa inyo yung taas. Tapos mahulog yung cellphone. Tao po.
the top. Yung place ng Baguio. Yan. Tanaw na tanaw. Kasi McDonald's. Saka yung sa bundok. Yan, malapit lang kami sa city ganyan. I'm on the 5th floor of the house. Yan, mga kapitbahay. Very peaceful talaga dito. Yan.